guys, it's Jessica Domingo and welcome back to my channel. And for today's video, mag-unboxing tayo ng ring light since dumating na ngayon ring light ko from Shopee. So if you're interested, then please keep on watching. If bago ka pala sa channel ko, then don't forget to like, subscribe, and i-hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga bago kong uploads. This ring light nga pala guys, I got this from One Stop Quiapo shop sa Shopee. Ilalagay ko na lang din sa description below yung link ng shop. And after 5 days, dumating kagad yung ring light. So ang bilis lang considering that I live outside Luzon. So ayun, nakakatuwa lang, dumating siya agad. And this ring light pala guys is $499 plus shipping. So okay na okay sa akin yung price for the size kasi ang pinili ko is 33 cm and meron din siyang 2.1 meter na tripod or stand. Yun na yung bali next sa pinakamalaki nilang size kasi meron silang apat na options for the size. So meron silang 26, 30, 33 and 36 cm. And yung ano naman nila, tripod, meron silang 1.6 and 2.1. So, binili ko tong ring light kasi beginner ako na YouTuber. So, perfect sa akin na meron ako nito. Kasi ako normally nagpi-film lang ako dito sa bahay. And talaga nagpi-film ako under natural light para mas maganda. Pero syempre kapag maulan or makulimlim, so wala akong natural lighting. Ngayon, pwede na ako mag-film kahit nasa loob ako ng kwarto, diba, anywhere in the house, kasi may ring light na ako. And this ring light nga pala guys, dimmable siya, and meron siyang white, warm light, and combination light. So, aside pala guys sa ring light, saka sa tripod, meron din siyang CP holder, aluminum stand, at saka ball head. So, lumipat na lang ako para mas makita niyo na maigi. So, ito na yung malaki na. So, yan na yung ring light. And as you can see, naka-box. Naka-box lahat ng parts. And then, may bubble wrap din siya sa labas. So, yan. And may fragile din na sticker. So, hopefully, okay lahat ng nasa loob. So, yan. Buksan na natin. So, ito yung tripod. And ito na yung ring light. Naka-bubble wrap na naman. So, kailangan na naman natin siyang buksan. So, unahin naman natin yung tripod kasi mas madali. So, ito na yung laman ng malaking box. So, itong dalawa na to. Ano siya? So, yan. So, may nalagyan pa, diba? Bongga. Bag. So, ito yung pinaka-tripod niya. So, this is 2.1 meters again. So, ayan siya. Ayan. Ayan, para makita niyo yung haba. Ayan. So, ayan siya. So, ito yung box ng ring light. Buksan natin. Mali yung pagbukas ko. Buti wala naman nahulog. Nahulog. Buti wala nasira. Pero ito yung ring light. So, ayan. Nakabubble wrap din siya. Ayan. Grabe. Sobrang gaan. So, ayan siya. So, as you can see, diba? Saktong-sakto lang siya. And, ayan. Nakalabas nga yung ilaw niya. And, ayan. Dito nyo ilalagay yung phone holder. And ito yung controller niya. Kita niyo ba guys? So, ayan yung controller niya. So, and also, kailangan niyo bumili ng adapter kasi ganito lang siya. Ayan. And wala din pala siyang manual na kasama.
So, ito yung ball head para sa tripod. Ito naman yung phone holder. Ang ganda niya. Sturdy talaga siya, oh. And meron pa silang, ito pa pala, may extra pa na. Small tripod. So cute, oh. Ayan. So, yan. So, pag sa mga tables, desktop, o diba? Bongga. So, papakita ko sa inyo kung gaano talaga kahaba yung 2.1 meters. So, yan siya. Yan na. Pinakatodo na. Yan. So, balik lang natin. Figure out ko kanina kung paano ba to may kakapit sa ring light. So, ganito pala yan. Iangat nyo lang siya, guys. Ito, ha. Iangat mo lang siya. Kaya nga siya ball head. Ayan. So, nasa top na siya. Ayan. Tapos, kakabit lang natin dito yung ring light. So, ito yung controller. So, ito yung on, switch, pang high ng ilaw, and pang less ng ilaw. Yan. So, testing natin yung ilaw. So, i-on ko na siya. So, yan ang warm. Switch natin. White, and isa pa. Combination yan. So, try naman natin ng walang ilaw. Itsura ng warm, ng white, and combination pag walang ilaw. So, maliwanag pa rin siya. So, na-transfer ko naman kayo ngayon, guys, dito sa ring light para makita natin yung itsura. So, ayan, nalipat ko na yung camera. So, itry na natin yung ilaw. On ko lang. Ooh. Hello. So, ayan siya. Switch natin. So, yan yung white. Combination. And then yung warm. So, ito naman yung itsura niya kapag nakapatay yung ilaw. Switch natin. So, yan yung white. Yung combination. And ito yung warm. So, bongga pa din. So, di pa pala natin natitesting, guys, yung high tsaka low ng ilaw. So, ngayon, nandito tayo sa warm light. So, try natin. Ooh. Yan. Diba yan? Palakas siya ng palakas. Okay. So, nag-work din yung buttons na to. Hinaan natin. Yan. So, as you can see, guys, everything is working. So, walang dents and damages yung product. And it's safe and secured nung dumating. And also, ang bilis din ng shipping. So, after 5 days, andito na kagad yung ring light. So, overall, I highly recommend this shop. And if you enjoyed this video, please give it a thumbs up. And please don't forget to subscribe. And thanks for watching. Bye!